Ngayon na nga lang ako nakapasyal dito sa Galigo. Ang mga tropa ko, mahihain pa. Yan oh. Taho. Almusalan. Yan ang masarap na ulam sana oh. Siabawan at pinirito. Ayan. Kaso uwi na tayo. Uwi na ako at hindi ako sakop dito eh. Mga kasinaga, good morning! Isang pinagpalang araw po. Ngayon mga kasinaga, habang andito pa ako sa Del Gallego, ihatid ko muna sa school itong pamangkin ko. Nasaan si John Paul? Tapos yun, si John Paul. Hatid ko muna sa school, gawa ng hiramin ko itong motor. Medyo malayo din kasi mga kasinag ang eskwelahan dito. Wala man kaya kami sa kabayanan ng Del Gallego. Nasa barangay lang kami. Kaya medyo malayo ang eskwelahan. Kaya tayo, hanggang di na lang. Ha? Ay doon? Andito na tayo mga kasinag. Saan yung kila Ate Maylin? Ha? Ito? Dito? Ay! Ayan, hanggang dito na lang. Eskwelahan na kasi yung mga kasinag oh. Andyan lang yung eskwelahan ng Alpilor Senior Memorial College. Punta muna ako kila Lola. Sulitin ko na mga kasinag habang nandito pa ako. Walang kuryente sa inang. Bakit? Burn out. Ewan ko dito kung hindi ko alam kung mayroon. Baka mayroon. Mano kasi ako mga kasinag. Ano ba? May wifi dito. Ano mo sila? Hindi ko alam. Kontakin ko muna si Mrs. Baka nag-aalala na yun. Nag-online na mga kasinag. Nag-online na. Ayan na. Good morning! Bakit parang malungkot ka? Bakit malulungkot ang bibi? Wala kang pasok? Tama-tama mga kasinag, habang andito ako kila nanay, pakathatid ko nga dyan sa mga estudyante, dumaan ako dito kila nanay. Dumating yung pinsang ko, may dalang banana Q. Ayan o. Banana Q at turon. Kain na. Ay nako, iba mo yan naman. Ay kakainin ko talaga ito nanay. Oo. Hindi naman yan. Nako, makita mo na, dyan pa rin yan. Shout out pala kay Kikay. May dalang banana Q at turon. Hindi maano sa pagkain mo. Tikman natin mga kasinag. Hilahin mo na yan. Ayan o. Almusalan. Kasi na may ganyan nagkain na ikaw na. Saan pa ka kayo nakatira? Saan? Nasa Roma. Malayo yun? Hindi pa Malayo yun. Hindi pa ako nakadating doon. Andito kasi ako mga kasinag kila Lola. Yung Lola ko kasi malilimutin na. Na hindi na ako kilala. Kahapon nang galing ako dito. Tapos ngayon hindi naman ako kilala. Malilimutin na. Yan yung Lola ko na malilimutin. Mag-hi kang Lola sa camera. Ayan magkaway ka. Bye! Yan Yan yung Lola ko mga kasinag. Kwento lang ng kwento siya. Yung mga nakalipas, sige lang kwento niya. At saka kung ako... Kasi malilimutin na nga siya.
Nakakatawang kausap yung lola ko mga kasinag. Gawa ng kwento lang siya ng kwento. Kahit ano-ano pinikwento. Kaso lang, maya-maya ang tanong niya, sino ka? Saan ka nakatira? Kasi hindi na talaga ako kilala ng lola. Bihirang makita ay. Matagal na rin panahon na huli ko siya ito nakita, 2019. Anong nag-abroad pa ako, galing sa Dubai, yung namatay nga yung papa ko. Yun ang huli ko nakita si lola. Ngayon, nandito ako sa Gallego, sinusulit ko na. Malimit na dito. Kaya napupunta ako dito. Ayun naman naman, hindi naman na namin. Ayun po. Ayoko. Nakaalmusal. Tama-tama, pagdaan ko dito, nakialmusal na tayo ng turon. Kuha pa lang sa... Tas banana Alam cue. kakainin yan. Naku po, tatambag laglagay lang yan dyan. Kaya madami palang pagkain dito. Ayan oh. Ayan daw. Ano mo pagkain yan? Oh, may pansit. Oo. Sardinas. Oh, may puto pa. Oh. Oo, ayan. Oo. Mm. Hindi naman nakakalain mga bata na yan. Gusto kumain ka na dyan. Dito lang pala ako mag-i-standby mga kasinag. Busog na ako. Hindi ako magugutom. Oh, dito may pira pa. Oh, ayan oh. Oh. Oh, pag nangailangan ako ng pera, kukuha lang ako dito. Mga kasinag, mamasyal muna tayo. Punta tayo sa sentro ng Del Gallego. Lola, oh, alis muna ako Lola ha. O babalik ako maya-maya. Daw, vlog tayo mga kasinag. Tingnan ko muna daw. Ayan. Maglalakad-lakad ako dyan. Pupuntahan ko yung mga tropa ko dito. Sulitin ko na habang andito pa ako sa Gallego. Punta tayo dyan sa sentro mga kasinag. May taho dito. Pabili ang taho kuya. Magkano po ang taho? May 20, may 10. Ay 10 lang po. Masyadong marami ang 20. Ito na mga kasinag oh. Taho. Masarap panalo. Salamat kuya. Dito muna tayo sa sentro mga kasinag. Maglalakad-lakad tayo. Laki na talagang pinagbago dito. Alay, matagal na panahon. Hindi ako nakakapagpasyal dito. Marami akong namumukaan. Hindi ko rin kilala yung iba. Tapos hindi rin naman ako kilala. Naglalakad-lakad tayo dito. Hindi ako nagtawag. Mga tropa ko mga kasinag, kamahiyain. Kaway ka muna sa aking vlog. What's up, man? Malasik yan. Kamahiyain ang mga tropa ko dito. Ngayon na nga ako nakapasyal dito sa Gallego. Ang mga tropa ko, mahiyain pa. Saan galing? Karating ko lang. Kasi rin pa na ba ako maglalagi? Ano nga? Anong nagawin ka? Nagtataka sila mga kasinag kung bakit ako nandito. Ipapakita ko malang ang Gallego sa vlog ko. Dapat Tapos yung mga gwapo kong tropa. Ayaw. Foundation. Yun nga nahuli ako. Kararating ko lang sa gabi. Ito pala yung negosyo niya. Dito sa Del Gallego. Anong zone na nga ito? Zone 1. Zone 1 to ano? Yan yung mga negosyo niya mga kasinag oh. Yan. Sa mga gusto dyan, may mga available dito mga kasinag oh. Yan. Okay. Yan, okay. Ito ang negosyo niya si tropa. Ayan Saan naman to? Dito lang yan sa zone 1. Punta muna ako, pre. Sige, salamat. Ano? Dito muna ako mga kasinag. Mahiyain. Mahiyain ang mga tropa ko. Nag-iikot-ikot muna ako dito. Susulitin natin. Napadaan tayo dito mga kasinag. Ito pa lang simbahan ng Del Gallego. Ayan Yan ang simbahan ng Del Gallego. Ito yung dating plaza. Pero may bagong plaza naman daw na nagawa kaso malayo. Ito na mga kasinag ang sentro ng Del Gallego. Ayan Ang laki na ng pinagbago. Hindi kagaya dati. Ngayon ang laki na Dati doon mailan-ilan pa lang matindahan dito. Ngayon halos lahat dikit-dikit na. Ayan. Vlog yan, kuya. Vlog Uy. yan, vlog. Oh, vlog. Oh, shout out. Oh, kaway ka.
Kamayain mga kasinag. Ayan mga kasinag, ang sentro ng Del Gallego. Ang laki ng pinagbago. Dati area na ito, tambayan namin yan, lugar na yan. Nakapagbisita na ako mga kasinag sa dapat kong puntahan. Pauwi na ako ng Linang. Uwi na tayo ngayon. Bahay nila Lula oh. Sara natin yung gate. Oh, andito na pala sila. Ay, Tia, oh. Nagluluto. Anong luto ni Tia dito? Oh, yan ang masarap na ulam sana, oh. Siyabawan at pinirito. Ayan. Kaso uwi na tayo. Uwi na ako at hindi ako sakop dito eh. Kasi nag-uwi na ako. Bye, Tia. Tia. Nakapunta na ako. Pauwi na tayo sa Linang. Sa bayan mga kasinag. O, dito naman tayo sa bundok magpupukos. Andito tayo barangay Kumadug-Kadug. Kumadug-Kadug na. Papasok na tayo sa barangay namin. Yung dinaanan ko mga kasi nagbarangay Kumadug-Kadug yun. Dito naman sa gawin na ito, ito ang barangay namin, barangay Kabasag. Shoutout dyan sa kasunod ko. Ay, kasunod ako dyan oh. Dito na tayo sa bahay. Kaway-kaway ka na lang dyan. Ayan. Okay. Uy. Andito na tayo. Kaway muna, kaway. Yan, na-extra. Na-extra sa vlog. Awan ko lang kung nandyan. Talbos, anong hingin mo? Kasunod ko pala nito, hingi lang yung talbos kamuti. Kaya manak yan. Anak ni kay Joseph yan. Nandito na tayo sa bahay mga kasinag. Focus naman tayo dito sa iba-vlog natin dito. Kung anong ma-vlog natin kasi nanggaling na tayo sa bayan. May kuryente na tayo? Meron na, nagkakapower pa lang. Yun, may kuryente na. Kanina wala. Napakatahimik. Tahimik na tahimik. Napakatahimik dito sa amin mga kasinag.
Napakatahimik na lugar. Ngayon medyo malinaw na yung sapa oh. Ayan oh. Medyo malinaw na yung sapa, gawa ng hindi na nagparaulan. Anong nakaraan kaya siging ulan. Nagugutom ako mga kasinag, magmerienda ulit tayo dito ng kakao. Nangangalaglag lang ang bunga ng kakao. Hinog na, nalaglag. Sayang talaga ng mga kakao dito mga kasinag. Nangangalaglag lang. Hinog na. Ang daming kakao oh. Ayan. Kita niyo yan. May guyabano, may guyabano. Baka hinog na ito, baka hinog na. Hinog na. Natsambahan. Hinog na. Kalamintas. May mga kalamintas. Nakatsambahan natin. Nakachamba tayo ng guyabano. Hinog na. Tanim pa ito ni Papa mga kasinag. Yang ano na yan. Yang guyabano na yan. May kakao na, may guyabano pa. Yan oh. Diyan muna yan. Diyan muna yan. At magmumukbang tayo ngayon ng mga prutas dito sa amin. Ayaw kukuha ng kakao. Bulok na rin. Wala na. Sira na rin. Kinain ng daga. Hindi natin natsimpuhan. May mabunga yung pili. Kukuha tayo. Ayun. Mahinog na oh. Sa taas. Yan. Tapos ito oh. Ito pa. Ayan. Yan yung makakuha natin mga kasinag na prutas. Kakao, guyabano, pili. Tapos yan may buko pa tayo. Tapos ito, kakain na bagaw, sayang. Nagparakain ng daga. Yan ang ating mga prutas na nakuha. Ang cute nito. Hindi ko lang alam kung may laman yan. Kainin natin yan mga kasinag. Yan po yung mga prutas dito sa paligid ng bahay namin. Kaya sabi ko nga yung mga bata, yung mga chikiting ko mga kasinag ay nakauwi dito. Sigurado, lagi yun dyan sa itaas ng kakao. Mananawa talaga sila sa prutas. Magpaparakain sila ng mga kakao dyan. Ang daming bunga ng kakao na sasayang lang. Mga kasinag, ito na yung nakuha natin na prutas. Ayan oh. Ito yung nakuha natin mga prutas dyan sa paligid ng bahay. Yan oh. Ayos palo. Ito naman yung kakao. Yan oh. Ang tamis.
Mm. May mga pili pa tayo dito. Ayan o. Ayan o. Nalimutan akong pansundot. Wala akong pansundot. Nakalimutan ko. Ang sarap ng pili, matamis-tamis, parang may gatas. Dito kasi mga kasinag sa amin, halos hindi na iniintindi nila mga kapatid ko yung iba yung mga prutas. Sawa na sila.